Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Sagudain nga rin ti surat. Ti pagkasalitaan ni Jonas nga napoluan tawid. Dear Manong Nemi. Naragsakak nga grubrubuat iti day nga bigat ti Lunes Manong Nemi. Umis-isamet ti asawak Manong Nemi ni Shirley kabayatan nga tultulungan nak nga grubrubuat. Gawat ta sa balitan di pa nagrubot ko. Sana kas idi nga gagangayak laing nga empleyado Manong Nemi ti may isang door-to-door and remittance store iti lugar mi. Ta idi gagangayak lang empleyado. Ngimitan siya kung tinapusgan Manong Nemi nga manager. Medyo aga-ayam met Manong Nemi di talungan nak mi. Nga magpalpalaw kada kami nga gasawa, kabayatan nga grup-grupuatan. Alaus tunan, mayat daytan. Dati paningkabil mo ti kurbatak, okay ka di mo tlaing? Oh, nakagupgwapo dati Jonas na sweetheart ko. Anak ko, di kayo onay. Ganain nyo ni papang nyo, nagwapo ni papa, adda, bitin da tabadyo na. Dati kurbata. Kasla ana, kababuy-buya mi ti TV ta, papa. Dati aktor ni James Bond. James Bond? Abay na lang, James Bond ka tilangak. Di takban ni ramraman dita. Madamaak nga trabaho nga dalos, di kita yung matapo ko nga talog at agiwarada. Alay kan, maladaw kan. So nalay nga, tag-commute ka, o mo't pa'y logan mo. Dandanin. Kasi ano nga dandanin? Madang kanto nga tatibukod nga service car. Ado rin talaga kita nalakang datay second hand. Second hand nga datay alistumot nga perdi. Teka Muhammad Branyo Murahim. Kanun to pa kat manager kamaten, di ba? Tumakal ti Suwaldom. Wanang yun. Nakadado nga bayadan. Ngayon nga ron, impagina naman ti kasera. Sko. No saan ka ba't nga manugot, papanawon da ka mat, kapot ado ka no, nagit gumaw-gawaw ti pagkasiraan. Nagdakil pa yung tibilite ti kuryente at agarig pantay mo't amin. Kasi ano, sa damatan rep tayo, gastar ti kuryente sa dawe, nakagatang tayo mo't ti, washing machine. Washing machine. Subyaksan, taggilgil, nga saan nag-washing machine. Dalatakan ka. Tapno kasibte ti kuryente. Ngina kuryente tayo, danom. Nagado nga bayadan, nagado nga bill. Nakon. Ag-tricycle ka karod nga kasta nga naka-necktie. Wala na nakarod. Kada umot pa service car ko. Binisita ko Manong Nemi, di kita anak ko rin nakadungdung rida. Ayan, sigasing ba't kayo nako.
Carol, sa mga bebe na kita, di ba? Sikat inaw na. Oy, papa. Inaon, sweetheart. Okay. Wala, tarugyak numaten ti trabaho magtulong kininanang. Amo bebe na kita anak ta. Wala. Pamlatan ta, gayam ta. Pamlatan. Di ko sakto madamdama ida. Nagasada ang sigot ti tricycle manong name mas dao na ti tricycle driver. Pawarang ka di sir. Imbaga. Kampi sir, nadadaal ti kotsem. Naupe kotsem. Dato nga lang sir, kasla ang may bagay kang katag tricycle. Hindi makadaan na konti bisina manong name siya ganti na odi. Ngem, napagpagisod yung oras. Good morning, sir. Good morning, Apo Manager. Ako, nagugup-guwapo. may ikawa kami kang ka, Jonas. Okay, kung pakita yung mga customer, di kita dan, sir. Wala kita trabaho tayo, ha? Okay, trabaho. Simra ka kamati natin pa na opisina. Nagaling ti cellphone ko, manong name ni Boss Jake. Tito nga tawag. Daking kukuha at remittance center. Hello, boss. Good morning. Good morning, Apo Manager. O, boss na rin na. Okay man, boss. Awang problema, kasi ito dati. Kahit, tuloy-tuloy tinapintas ka servisyo mo dito, umadadumot lang na kita yung customer tayo. Basta lang dramidan nyo. Sayatan nyo lang nagservi ka na kita customer. Tika, adon na kita remittance center. Adon na kita papananda. Kumusta kayo mo dito Manila, sir? Okay man. Alam mong gayam, ano sa mali nga paaramid ko ka? Ano rito, sir? Manong name ni Boss Jake ket tubo da dito yung probinsya. Talo da nga kakabsat. Puro lalaki manong name. Ni Jake, inauna, idinto ta, may kadua ni Jojo, may katlo ni Junel. Puro letter J, manong name. Ganda na diga po na, no apeng siya, iti pinutinugan na nga nag-manager yan, kada ito yung pangabisnaan. Kapag tamatalaknak ka, no? Adamatin na duwang atawen nga agtab trabaho king kuana. Kinabudno na, siya ti damong empleyado na. Siyak iditi ng iruki. Kahit kabuta siyak ti kabayagan, kaunaan, siyak ti pinag-manager. Pinanawan da ti family house da dito lugar mi manon name nga ti kanulaeng papangda ti adda. So dito ti bagbaga na kanya. Natanggan ti ulo da dyan alakay. Saan na kayo ti may suro? Ibagami kang kuha na. Nga kapot ti kinabisi mi iti negosyo mi dito Manila da kam nga kakabsat. Sami masang masarong karan ni Sona. Ibagami kang kuha na nga umayan dito Manila. Yung tinamat kaya na panahon ti balay mi. Da kano sentimental value na ito nga balay. Ti family house mi. Ito ta daanan, kadaan nga balay. Nga natawid pa lang ni Papa, kadagiti at naganak kang kuana, nga naganak kang kuana, tinawid ta kadagiti naganak kang kuana. Bale, may kapatan nga generation ni Suna. Di kada kadaanan nga balay. Amom deta sang kadi, imbagan na Diyos tong address manong. Alisto lang sa pulen, sir. Okay. Pakisarong karmuman, amom no anyat kasasada diyang alakay. No, awan ti uban ti bisinan, mabali mo ti rumuan. Sige, sir. Aramid kitan, sir. Okay. Okay, Jonas. Letter J pa tagal. pati si kagat, letter J tinangurgyan na ti nagat mo. Amom dahil ti alisto nga nagsingadan ti reknakin ka. Isot ka po na nga, agtalay ka ka. Sa mga baybayan ti negosyo, irapin mo pan sarungkara ni papangko nga tatangkin ti ulo na. Okay? Okay, sir. O, sige, Rod. Bye. Bye, sir. Before lunch, manong name nagpakada karikiti kakaduwak. Tamapanak itimbaga ni Sir Jake. Ngayon nakitain ka ni Papang na. Kadaanan nga balay nga agpaiso manong name tinangiya disaagan kaniyak ti tricycle.
Boss, dito pagbagam nga daan nga balay. Sige, dito pagpalitek. Thank you, boss. Napalawlaw ang tiket manong name. Nakarukuro kitag lawlaw. Kasi na balay di, sila na baybayan. Sapsapo lang ti doorbell, maawan mo. Aging ka nga, padala kita nga lakay nga nagkapoy di likod. Tata, nimbagngal daw yo. Nagsardang kinita na. Medyo nakapsutin. Kaway, sino ka? Siyak na tayo manager. Iti negosyo ni Boss Jake nga ada dito yung lugar tayo. Anak yung ano ni Boss Jake. Ano masapol mo? Kat imbaon nagta pakikit kita kayo kano. Gawan si Bagdunagam, ibagam kang kuha ng nasyat ka sa side ko. Mabaling ka din sir nga sumbre ka? Sana pa nga nakaluto. Ay, sana ba't nga magkipangan? Kaya sumre ka, kahit no kaya't mo tagluto. Dito yung kanto nga mangan. Ay, nabipapay data. Sir, mabili lang ka ron, may lukat tarawangan. Nagwapo nga lakay, kunak kuma, no amo na nga sisteran ti magina. Nabayag sapay nga sa nga nagpukis sa naraber ti barbas na manaw na imi. Adon ti uban ti buok na. No Jack Mariro, agtawin nga tati 65 o 70. Uno, ububing nga ta, ngim kaputa mabaybayan na ti bagina, so manalakay ti langanan. Kamano ka, natnaga mo? Jonas, sir? Tata ko ng latang ganyak, di nakawawakan ni sir. Sige tata, umay tayo dito unag. Nawara manong name iti unag. Nabayag sakit nga sa anang nga nadalusan. Nagdaros kami ti kusina. Abali mo ti magkita no, ti lutuam di ta ref, nating ti kayat ko. Agdepros ka kita nagyan di ta freezer. Anet kayat mo, nakarne dita, nabayagan nga nakarep. Dapay ikan, nabayagan nga nakarep. Masulitak bet nga agluto, tas isyak mitlata. No, kayat ko ti alisto nga mga, natama di kita, noodles dita, nga alisto nga lutuwak. Agad no noodles lata, baka sakit kayo, tata. Kaya ti babaling ko. Pinanawan takbet di kita anak ko. Manong name nang irawarak tinateng. Nang ideprusak manong name ti ikan. Nang idadahang ti danom tapno alisto nga madepros ti ikan. Nang isahan ko manong name iti may rice cooker, amok matiyan ti bagas. Kaya mas kadimit lang di pa naglutom. Name mas nilutok yung nibagat ko, data. Ay, kasta, tumusta mo ti biyagyo. Nariga na, tata. Gatangan na amin. Yung paglagid din ata, siyempre, siya akong ti manager, ti remittance store ni Boss Jake. Ingato na ti sweldo. Medyo nanamayak basit, kahit mabalin siguro nga doon may raping ko nga trabaho. Ano nga tatano ko o may kunto iba onda, bakit ko kininanang ko ta o may dadalusan na ti balayo. Babaham latan. Kagayat ko nga asto itilangan na. Barbaring no, o sumarong ka rin anak ko kat makikita na ti kasto yung kasasad ko. Kaya ti pambarayan da nga, kada ko ba oray may salaing ngagyan dito eh. No, saan ang mabaybayan ngag may mesa dito eh. Ada ka sa pula, kadyak maaramid, kakaasya. Mga laki nga menti ko tata. Kadkadwa yun. Kadkadwa. Katulong. Ewan tiyag paot nga katulong ko. Ni, tabi tata. Naungetak ka no. Kahit no adaman katulong nga naubi ang babae. Kahit
karawaan nyo nga ta. Nangarot ka't masapol kumayat. Yung mga asawa kay kami na. Kawanin. Sino ko matimayat kas kanyak? 75 kon. Kasta. Ore ko malang may sakaragiti natatainganan nga pukok ti baon na dito. Awanan dati utang nga nimbaganakin ti kitikanak. Gaka mo no, anyat nagkurkurang kadakwada. Idiubing da pa'y kayat ko ida nga disiplinaan. Manumat di kong taway di nga makadanag ida kapot bisyak mat iti negosyo. Timet inada, inispoiled na ida. Ano maminsan kat basul di asawat no apay nga natangkin ti ulo di kitanak ko. Adadayo tirik nada kanyak ng tinada. So dagiti di pabasol kanyak ng siyak ti kapuna no apay nga natay ti inada. Ano ngamin ti patay ni Mrs. Yut, sir? Naatake. Nadalabasit ang mga nagkinaawatan. Kapag tumangsit mo, agad na isugin din nga ito ti busas ng siyak. So, madada ka nagpungtutan. Saan ko ba't nga kinabil? Ikamdeta ba't hindi ka po ng nuwaping naatake. Kat natay. Ito matin, ikarkaro karagitan na ko. Paibasol ko kani, no kasi diyaman ti naiptuding, nga nagpatinggaan ti biyag, ti asawak. Ipatpating ko ti asawak, apay ko mga kayat ko nga matay. Agas tagayan. Pinaredwar ko ida. Iti kayat na nga kurso. Inikak ida ti punan dagag negosyo. Redan. Kaya po tabak nang dan. Awanan ti kasapunan da kanya. Ngayon data kayat da kanot nga mabangga ko masadya Manila. Tapos numaasikaso daga. Patpat dyan. Diya kaya ti panahon na ito nga lugar. Napatig kanyak dito ng balay. Ado di kita napatig kanyak dito. Di napatpatig nga di kita anak yun. Ano ko na? Di yung kaya napanawan di kita napatig kada kayo dito. Di kahit nasawan napatpatig di kita dito yung di kita anak yun. Tada katiga ng kurkurangak kada kita anak ko. Kasla mula ibaga nga saan da ka napatig kanyak? Ay, sorry tata. Naiwetan. Okay yan. Kaya alino to. Nagabrawak. Kadin sagpaw ko na ito'y prinitok ng ikan data. Mayaten. Mayate ay amuom na. Hindi masakit tiluto ma. Malintan di mga tata. Nalalakit ang kinasar ka nga ro doon. Tamangantan. Kasla gimanay gay manong nemi tilakay kabayatan nga nagsasarita kami kan kabayatan ng mga mangan kami. Kaging ka manong nemi nga tinawagak ti asawak. Shirley? Oh, abay, kung nakmalanoy may kamangal daw dito lalipatak ni baga. At sa baling na tinabahok, nag-field ka? Kasla kasta. Nangangayon, nangangamlatan na ito mabisin na kita anak mo. Yorore ka kumaitang mabisinak mo yan. Sa mesan pasada aloonan. Kasaritam ni nanang, ibagam nga, tadapapanan nyo, umay ka dito ayang ko itang. Umay kag dalus. Ibayos mo pa lang dagit anak ta. Kani Auntie Isabel. Kayat dapat nga aywanan no ka dagit anak ta. Inuduneta, ito man lang. Mangitugot kayo ti armatin nyo. Anong dalusan mi? Arubayan, kanunag ti balay. Sige, nadasweldo mi.
Sakto di magsweldo ka na kayo, ha? Manong name nakaturog tilakay itiya butaka na. Kalapasan nga nangal daw. Idulumteng dananang kanti asawak manong name rinugyanda ngay muna nagurnos kan nagdalus iti salas kanti kusina. Pinadas tang naluktan di kiti kwarto manong name ngem nakalak. Isa nuno yung arutin nga dasulasan ti aglawlaw. Medyo parutin nyo da kiti takalaruot. Ken numas ken maasikaso ti hardin na baybayanin eh. Napindas dati ka balay numasikaso ko ma. Hoy, sino nga minda tanga lakay? Iso ti ama ni Boss Jake. Imbilin ni Jake ngumay ko kitaan. Kasto yung matinadanon ko. Nabaybayan ti balay, nabaybayan na pa yung ti pagina. Nga matantuang katangan na yun nga sweldo ng itad kang ka, ti boss mo. Bahala na ta. Tinasakang kita agtungpanak tibilin na. Anyata mo, babayan di pa ng tulong ko ti amana agad baka ito nagsweldo akat yung nga bulan dan to biglang increase. Sige. Gan. Tatulungan kayo. Ta ito makaring tilakay, paluktak to di kwarto. Alas 4 nga tama nung name hindi makaring tilakay. Enda ka bilagayam Jonas. Wandata. Kung alam nagawid kan, mga opisina ka. Di opisina di kuka din Jake. Tinawagan ka na empleyado tata. Okay mo, ito ang problema. Apa nga nadalos ka na urus mo din dito eh. Kaya na sino di kita nadalos di tarwaro. Inayabak ti asawak kan ti inak tata. Ano, mabalin, maluktang ko kita silid, tap no maurnos kan madalusan. Sige. Ay, bagayon to kanyak, no, manuti isuldok kada kayo. Awa, saanin tata? Yan ako mga saan. Sino ko ti tao nga mabugar, saan nga matandanan? Saanin tata? Tulong min kan ka dito. Wala, lukatak nga ro di kiti kwarto. Tagas ano nga, noong may daideyag bakasyon dito eh. Awan ti amo da, agiwarada, di na pa amo nga ornosin ti sila da. Awan amo nga trabaho di kita anak ko. Awan mat ngamin ti insuro ti inadak ng kadakwada idi. Pinagbalin na ida nga sadot. Sa anen, saklatan, kabaylakmet. Ore ko man lalaki ti kinatao, daan mo ta ko mga labaan ti bado da. Tapay tataong katulong yun di. At katulong. Yung saan na matubra amin. Ore at katulong, masapol nga masurusuruan, di kiti anak, iti panagtrabaho, haan. Una. So, dapat pag-apami di ti asawa. Ipatpatig mo di kiti anak tawon saan ko nakit, ipatpatig ko ida. Isod ka po na nga, jak kita kayat nga paglutwen, jak kita kayat nga pagdalusen, jak kayat ida nga paglalabaan. At kaya kami, nagserbiyak ka na kuwata. Dinaamo. Nga kasi diyan nga inaramid na. Saan nang ipatpatig di kita anak na. Pinagbalin na ida nga sadot. Ano itat nagtungpalan na. Alakit. Oreta, nagbalikimot amin di kita anak yo. Tatang, nagpintas ka no tinegosyo da. Nang raw na ni Sir Jake, nagadot branch da ito remittance store. Wala. No, trabaho, di unag tibalay, awan na muda. Isot servi na nga rin nga kwartada, tap da ore atok katulong da, kan masulduan da. Wala. Siyak nga may sakit. Ore kason no kinabaknang mo, amom tagtrabaho. Iti unag tibalay. Mawatang tiket ko sawan. Mawatag tata. Isumatibagbaga kiti asawak nga susuruan na di kita anak mi nga agtrabaho. Ngayon na tuma, natuso mo di kita anak mi ta. Imbes nga tumulong da, nang dagdag da iti trabaho.
nawarada, kikinamat da, sisinutil da, paananawa da. Disiplinain nyo di kita nakyo. Sapol nga napintas pa ng disiplina yo, tapno santong agbali nga problema yo ida. Kasla ita. Lakaya on. Hadada ko ma. Ngimsa din tayo da. Tata, tinaskin ko nga mapasamak. Mangala kayo ti katulong yo. Nga mga sikaso kada kayo. No kayo tiyo, wala kita akong trabaho ni nanang ko, disot alayan nyo. Balo matisuna. Eh, nakadakwada. Siyempre di bakbak kita. Diyak kayat ti babae kadwa. Anong arti kayat tiyo? Awan ti kayat ko. Sige, nadiyo kayat nanang ko. Ti asawa ko na kumaangim at damot talungan nakbi nga babatit. At adamanin nga diyak kayat ti asawa. Tapi data. Babae, kandalaki, iti may mesa nga balay. Takayat mo ka di. Ano tata? Aga mabalin na. Isungarod nga diyak kayat ti babae kat kadwa. Anang arti kayat yo? Bakla. Awan ti kayat ko. Kasanon no talaga nga diyon kaaya. Kasanon no, ang kaya di agbe-maintenance, saman. Adod ni kita ang angalik. Ano, mangalaki ko ba't ko private nurse yo. Nurse. Lalaki nga nurse. Nahan nyo kaya ti babae. Pero wati mapagtalkak. Adod ni kita napapatay nga banag nga dahil ito nga balay. Posible nga pakasulisugan ti siya sinuman. Kadata siya kayat nga mapasama. Kayat ko, nga ti mga sikaso kanya kadati pagtalkak. Kat si Jonas, mapagtalkan ka kadi. Panag ko nagtatakatwan. Kahit mo harap nga si Kati Alay. Engam siya mati manager. Kat bawalim mo itlatang sumarong ka rito, dumagas, wano tumawag, wano anyaman. Siya kaya nga ti manager. Manager ka, mabalim mo panawan, di kiti kakaduam. Nuawan ti problema. Mawatang ka diti kahit ko sawan. Banyo tata. Ibagak tuleta kini Boss Jake. Sige. Loktak nga ro di kiti kwarto ibagam nga ro ti asawam kanti inam na ornusan da basita ya. Taan nga ro kat pinanawan di kita anak ko nga kastat langan. Bukod da pa yung kwarto Imbag ta kwartok ta abong ornusan. Sige tata. Ibagak ka da kwada nga lokatan yun di kiti kwarto. Nagipagdalusak nga nagipag-urnos met manong nemi. Imbag tada, impaitugot ko ti asawa nga short ko ken sando. Kanada pagpunas ko ti lingat manong nemi. Aging ganganti, pakita kanyak ni Shirley. Ano na ito Kwarta. Kasla na ibasura, kwarta Ken adupe dato dapay alahas. Kunamat ni Nanang Shirley. Isurrender ti amin data kiniya. Tatang mundo. Tawan Awang kadimat lang ti imbulbul sayo. Shirley, Nanang? Awan. Pero ma. No, adaman di kiti interesan. Adara kiti napapatig nga banag nga maalayo bayat panagurnos ken panagdalusyo. Isurrender ti amin itilakay. Agsapsapol ti lakay ti mabaling nga mamagtalkan. So nga tsakayat nga, mabukaw ti panagtalik na kanya. Insurrender mi ngagpay sumanong name. Ada digiti alahas. Sa ada pa'y kwarta manong name nga almost 20,000. Kinam ti kinaloko na kita anak ko.
pinagbalin na kasla yung ibasura dati kwarta. Ito ti sapsapulin na kanya kini. Nasak tinangala. Api ko mga siyak tinangala, siyak tibang mangtid katakwada. Awan ti sa bali nga, iso amin di gito itata. Iti nasarakan na bayat pa nagdalos, iti talong ang kwarto. Talong ang kwarto, sa gagasa kwarto, iti talong anak ko. Ti guest room kat na ornos mo. Wala ta, digiti nga ron talong nga kwarto, digiti talong anak ko, kit talaga nga naulgulo. At di damo nga ron ti ornos. Sige, dito cast, isutitadnan ko kada kayo. Tata, dito 20,000 pesos. Isutitadnan ko kada kayo. Yung dito nga lahas, alaik, ta napapatig dito eh. Da kami matlang ang kasawa tinang tad kada kita, anak mi kada kita. Nagasta at kinaliway di kita anak ko. Di da mong ipatig. Di maitad kada ko da. Di damat nagbambanugan. Ita da pagbambanugan da lang ito so. Napatag kada ko da ti kwartada. Iniyawat ng anyak manong nimi ti 20,000. Tata saanin? Ayaman, kagura ka no sa mong awatan. O din mo awatan. Dati nga rin da Shirley pang tidak. Shirley. Tata hanin. No di mo kaya. Ito nga rin inayot pang tidak. O, natnagan mo? Belen. Nadamon. Uy, nakala ko na. Ang hamong nga bukbukodan ha. Agkakambalay kami mo amin tata. Tata ko ng kanya. Pagbakidangan. Ay, kakakunak ko ma. Imbas nga tata. Manong naming sakbay nga nagkawid. Dagiti agas ti asawak kanti inak. Tinawagak manong naming ni Sir J. Hello, Jonas. Ada meeting ko. Ngayon baka napatagtibaga miso nga sinong batang ka. Ay, makadisturbo ak nga rin no kasta, post. E na kami hindi bagam. Inaibak ti asawa kan ti inak nga kinatulungak nga nagdalos ti agdawlaw iti balayo kaya nagurnos nagdalos iti uneg kendi iti kwarto yo. Kita ti bilin ko lang kaya kakit pakikit-kitam. Isunod nga nakita kit sa nga na siya ti kasasaad na, boss. At agna iti balay nga nawara nga nadalos. Naggaid na pa nga ginabot na gitirakto nga ruot naglawlaw ti balayo. Sa ti asawa kinasikaso na ti hardin. Nungas kasano lang, boss. Saan lang ang sisyak ti umay no ka dito eh. Baunak pa ti asawak no ka nga pagkisibog na ti hardin tapno lumapsat. Pimintas ti balayo, ti family house yun. Tumad kami amo ti maisuro na itang lakay. Ila akong data nga house and lot. Kadaan lang aro din, antigo nga, kasla hanganapinta sa pagyanan. Di na kaya tagnaed, kadagit napipintas, moderno itan nga balay. Manano ko man, ila ako nang taumayan dito Manila. Agnadit ka alamansyon nga balay. With the ado nga katulong. Kaya kahit na balad, kaya dita. Dinulok mo, inuugma. Boss, kada na alamin nga 20,000 kadagit talong nga kwarto. Kaya alahas. Insurrender may aming ginipapango. May pilit nang intad kada kami na 20,000. Tandan mi kano. Inalami at ipapilit naman. Yung na kita alahas, intad mi kengkuana. Boss, naisingasin kumit kengkuana nga mangala ko mati. Caregiver, katulong, unaan niya man itang sana kaya. Umanay ka nun nga salasarong karak no, that time ko. Hasta gumawat isingasin ko kengkuana. Nga natanggan ti ulo na. Ang no sikat kayat na nga sumarsarong kar kengkuana, mangkit-kita kengkuana Jonas, sakit na pintasunay. Agtalay ka kengka Jonas. Sud ka po nang intalik ko kengka data nga branch, ti remittance store, tama pagtalkan ka. Intalik ka pa yun kinita ni papa. Sang mo'y baybayan so na. Padasa man nga palok na nga ti ulo na. Parbarang sikat mang palok ng ti ulo na. No umanugotan ti kayat mi.
Tanya nga minti kayat yo, boss. Kita dyan magbagakin ka. Panawan na nidan. Ilahunan di kita di na di no anyaman di kita bagbagan nga sanikwan at ilahunan tumayin dito eh. Numalo ko yung mga arabidan na nita. Ikang karitak kalaw kong kunan. Balikas laduan tinagpagtrabaho wak mano. Manager, siyak pa hindi mako nga caregiver. Tano ibaon ko ni nanang manunemi di na kayat. Adadamanin ngo ibaon ko ti asawak di na kayat. Baklan sama dato nga lakay. Lalaki ti kayat na. So adano kan di kiti arawatek manunemi itugot ko mapagsukatak dumapanak iti balayda. Tatada akon. Ay, yaman at Jonas. Hindi parikrik na yun. Gagagang lata. Naliday. Gapotag may maysa. Yung gapotag dakan, at dakan nakasasarita. Ay. Ano? Numabaling ko mapay kita dakadwak dito yung tirabi. Samot nga rin mabalin datang umianak. No kaya siya agad, beauty kami nagkasera. Ana? Urikat na lawa man. Oh, saan lang siya nukan ti kadwayo? At dapat talong ubing nga panakaapu ko yo. Ano, makunayo? Sanin? Hindi yo kayat. Kasapo lang kayo di kadway dito kita maili ko ay kadikita anak yo. Ibilang dakon nga anak ha. Ibilang yung mat nga manukang yo ti asawa. Ibilang yung mat nga apu ko yo dikita anak mi. Lakit padasa ma. Padasak ng ibaga kini Boss Jake. Tanukas kasano lang, siyempre, imbas nga kaskasara kam sa jay, nga baybayad tinangin na kasera, dito ay kamlangin nga bayad. Kaya pa yung bayad kayo pa lang. Di kami masuldon, no nyaman kahit yung trabaho dito. Ag libre kaya kagyan dito, ngayon saan kayo nga susuldoan? Kaya na, napintaso ni tata. Kahit lagi didikiti anak ko, kahit lagi diti asawa, kaninanang. Ngayon kahit nga tati anak ko, dikiti anak ko. Kaya itawag ko tata, ano ko nada. Sige, itawag mo nga ron. Tinawagak ni Boss Jake, manong name. Oh, anadamag Jonas, ada problema? Awang problema tinegosyo, boss. Tamasi kaso nga imbag. Ada problema kung kinipapang ko? Adain singasing mikeng ko, ana. Huwag amin, boss. No umayak dito'y, kumakit pati terabi ka kadakaduak ko na. Tas siyempre, nanaro na nga rabi iti pagkasapulan na. Tarabi nga ron. Yung sigasing ko, boss, nga ko. Dito'y kami ngagnet. Da kami ngagasawa kin talungan nakmi, katamang kininanang. Ore dito'y kami ngagkasera, nga agbayad, kunak kinitatang, ni papangmong, kuna naman. Libre ka nga rin ngagkasera, ang saan ka nga sulduan. No, anya man tigiti trabaho niyo dito'y kunan. Timakan, siyempre, aga pumatlang kanyak kanin may, at agsusuldo ako rin ka. Ti makan para kini papang mo akit adumat tinakapanpandita nga bagas. Akit nuanyat kayat nga sidayan na nuanyat sidami na at sidanan. Bayam, tatawagag di kapsat ko. Nuanyat na kunada. Imanugot
Da manong nemi. Nagakar kam nga road manong kadi bakante nga silid na koparandan. Nagkasilid kami siyempre, iti asawak. Sa may mesa nga silid, ti ayan nagtitalo nga kakabsat. Sa may nga silid, ni nanang. Ket ni? Ti balay manong naming nga sila balay, ti alalya, nagbalinin nga naragsak. Nagsipot ta, ada nagidi ubing manong naming nga kikinamatan iti hardin. Ada makitkita dan manong naming nga tao, iti aglawlaw, kaniti rumar sumbrek iti balay. Nagbalin manong naming nga naragsak ti lakay. Nang rona, kahit magustuhan natin makiayayam ka ng iti ubing. Uwan manong, sa amad na marigatan dananang kinitatang at ori panakilin nga balay, nalayang damit nga agdalos, hoy, nalayang damit nga agistimar, nakapimpinas ki din natin hardin nga inasikaso daw anong name, nagagadon nga kita agsabsabong kaya nakapinpintas. Kat nung hasta nga bigbigat manong naming exercise tila kay iti hardin. Danggayak mo't noa. Musta kita na? Ay, may tilangan kon. Kaya ang wilaya. Pimpinas tayo itong kalugarin. Kaya nagyamanak ka, Jonas. Nagyamanak kada kayo at sang kapamilya. Imimas pa yan, dikiti may papaunig na taraon. So nga na pinaslaw na eh. Tanda kayo. Ti pagyamanan nyo tatang. Dikiti madlanak yo. Gapot ay manugod na nga. Napalubusan kami nga medito eh. Kahit ko kumaagit, isuda ka mismo. Hindi ko nahon. Hawan tinapatag kadakwada na sa angan negosyo. No siya kakas pagaligan, ti may sa kadagit anak ko. Ipalubos mo kadilatan nga ba may sa tiyamam? Sa nga tama tata, hangim sa bali ngamin ti pamatit tunggal may say. Para kadagit anak mo, tinapatag kwarta. Gusto na ako na, napatid ko. Kabailan damat ti mangbayat ti ori mano, ngumay mangbantay kang ka. Agam, jagmat ka sa pulan. Si kamat kan ti pamilyam ti ka sa pulak lang. So nga, nagyamyaman kami mga tata, nalibren di pagkasaraan mi. Walang trabaho yung aming nga trabaho dito eh. Bali hamat nga narigat trabaho dito eh. Lala. Ananusan na karo daya. Kitaan tayo kasanun to. Sumalsal ng atak ti ko na. Ngayon na duma. Sumken ti panagsakit ti barukong ko. Gapoy ti taytang yung bagayo data. Masapol nga ikumpain na kayo ti ospital. Ay, diya kayat. Pwede ti may sapi ka diya kayat. Doktor laeng ang tawagam. Nabayabot nga minang sa anak ng sinarungkaran ni Dr. Senon. Anda kami hindi kong daway din nga saan kami nga nagkinawatan. Dahil papilit ko ti kayat ko. Papilit naman ti kayat na. Mati kami na tata. Noon yung tibaga ni doktora kita tungpalin nyo. Tayo sungar ti doktor. Tawagan kiso na. Nagpadispensarak, baliwan naman ito sumarungkar kanya. Yung may ngarod ni Dr. Senon manong nemi, minaliwan na nga rin sa taan tilakay. Siya ti binilan na. Jonas, doktor, sikati pangititak ka rin iti reseta at sikati gumatang. At kami nagkitigundawin nga talaga natanggan ti ulo. Dito nga, amate Jay. Gusto tigiti ko na tigiti anak na natanggan ti ulo na. Nakaiti pa isuro. Kahit kapotas kaslasikan sa talken na.
Sikat pangital ka karigit yung reset at no, iba king kat schedule, ti pa nagtumar na. Ta sikat mangibaga king kuha na, mangipalagid. Kasta nga root tinapasamak man. Ididimteng ti birthday ti lakay manong nemi imatentara di kiti talungan nak. Yung sandang inayaban ti asawa da kada anak. Isumat pa nakamit ko manong nemi kadikiti kakabsat ni Sir Jake. Huwen, puro da kalalaking agpaiso. Ni Jake, Boss Jake, ni Jojo, kasta magtang ni Junel. Gugwapo da manong. Agas ti kinagwapo niya. Atil Amada. Dadaradan sa Kastila. Jonas, boss, damo mo nga makita di kapsat ko ya. Ni Jojo, ni Junel. Kumusta kayo amin, sirs? Nagpinas gaya man di balay. Hindi adadamanin nga sanga kayat ni papagayla ko na ito. Gabat na pinapintas mo matin. Jonas, nadalusan lang na ornos. Insingasin ko, hindi kini ni tata nga mapintaan ko mga tinakayan. Kasi lakay kayat at kastang antigo nga lang na. Yung pinapindas sa minti hardin, kentiag lawlaw. Okay. Salamat, Jonas. Nutingor tayo tiyag birthday. Ada talikod. Kaya ayaw na ligit anak ko. Napanda dinanon manong simuro takman. Kasi lang nalamiis manong nemitirik na tilakay kadakwada. Pa, happy birthday. Happy 76th birthday. Yung moving mo tila ngayo. Sa balilat at mga sikaso ka na kaya niya. Nasa share ko man o, na kayo ti mga sikaso ka niya. Pa, mawatan na kam kuma. Naputan yun nga, anak, mga sikaso ti ama, unoy na. Kada sino ko mga ron. Kat kabay labi mati, ori kasanok kangina ti caregiver, unoan yan ito nga, kayat nga mga sikaso ka na kayo. Sabi kata kami, kata busy kami di business, tinegosyo eh. Ito napadpatig tinegosyo yung imsyak. Birthday mo, papa. Saan ko mga agsisinungpiat tayo. Happy birthday, pa. Yaman na ka na kayo, may kayo. O rin, no, napinas mo lahat pa naka-ready ti celebration. Intalay ko kini Jonas ti amin. Anta ka no banda. Ay! Jonas! Dalam nga banda? When boss, tayo sumati kayat ni tata. Ano po mo yata? Agkakalta, kagsasala tayo. Opo. Nung Jack Bariro, kararagsagan nga birthday mo pa. Kat na nagsak at talaga ito nga selebrasyon ti kasangay manong nemi ti ama da Boss Jake. Kat idi manong nemi takantahaan minisuna. Inarawatan mi mata. Pero binga ko nabla nung gwapo ko nabla nung gwapo ng presidente. Tilangan na. Iti singer, iti banda, manong nemi, kinantada iti pa traditional nga birthday song. Sa iti kakabsat, manong nemi, nagsasarunuda, nga napan na nagtad iti corona na, ken palma na. Sa tamat iti asawak, iti anak mi, iti dumapay nga sang ili. Kakitak manong nemi, di pa nagtedted ti luwa ti lakay. Ay ganang ted ti mensahe di kititwa talungan nak na. Kadito'y manong nemi inamin da natangkad ti ulo ti lakay. Natangkad pa ti ulo yo. Hindi ba pa? Agpapado tayo natangkad ti ulo na. Nagyamyaman tayo kini Jonas yan ti pamilya na. Kat sabi ko ma, tayo tultuloy yo Jonas, iti mga sikaso kini papa. Kabayatan nga busy kami, iti negosyo mi nga kakabsat kaniti pamilya mi. Papa, we wish you happy birthday. Kaya sabi ko matagpaot pa di biyag mo. Kaya?
Ora kahit ora matayag pakinitan. Kita nyo man. So, paano man di magbagalan? Imisem mo nila tila kay manong. Aging kari request da nga agsala isuna. Di may sa kadagit na lapsat nga coroner manong nemi isot na pan na inalo. Mahilig pa lang tila kay. Pinalpalakpakan na manong nemi kapat-kapat. Naktaka nakatarta nakarkararagsit. Kung naman na teenager nga nangisala iti kapipintasan da nga singer iti banda. Dito'y kami nga nagpaot manong nemi agsipod ta. Dito'y kami nga nagraduaran ti inauna anak mi ti elementarya aging ka ngagraduar meten agraduaran iti high school. Kumapsot meten ti lakay manong. Nga bata mo na inayon nga taon na. Aging ka manong nemi nga nagbalinan nga bedridden. Di na kayat. Nga babae ti mga sikaso kang kuwana. Siyak lang kayat na. May kangaro din data. Tayin-tayin di ba nyo? Ala, pasensyahan, Jonas. Gusto ko mati kayat ko ngaramidan ni kitanak ko. Narigad na ngaramidan ti kasta tata. Kayat yo. Apay nga sika. Saan ka ang kapkapinano? Saan ka pa nga susulduan? Napuutam ka din nga sinulduan ka. Dito ba nagyan mi nga sang kapamilya dito balayo at dakil o na nga. Tulong yun ka na kami. Idakdakil na tulong tintadyo kanyak. Kiti kadayo dito eh. Ngayon saan kaya kasapsapul iti. Aniyaman nga supapak ti kinasiyatyo. Na narunakin ka. Nagsipod ta. Saan ka pulos nga galumihim kanya. Nga mga sikaso. Di ba nagrugit ko. Kananyaman nga. Maramid itikas kanyak nga. Saan nga makabael. Nga mga ramid ng tikitinas kang aramidag. Jonas. Ito na maasikaso na. Adando'y bagagkan ka nga tawagan. Ngalawag ka ni. Tawagan ni doktor. Saan nga doktor ti masapol ko? Manong, abogado ti pinatawagan na kanya. E may mat nga dagos ti abogado manong nimi kat nagsasalita da kay ni tata. Iti unag ti kwarto ti lakay. Nakapapaot na nga nagsasalita manong nimi. Tadayin tugot ti abogado nga laptop ken kastamat ten ti attache case na. Dabag kumanuan da masapul da mirian da unon yaman kapatani nasurukon nga 2 oras da. Yung nakalakmat manong baka madisturbado ka na. Sino ba yung nabiyak latay da? Aging nga rimuaren ti abogado. Jonas, attorney, nakon. Ada itit ko kay nga sobre. Ito'y. Namsa mo luklutan. Ano nuk nga rin, doktor? Ay, doktor, attorney, idulin mo. Samon tululuktan na itan. In the know. Kas pagadikan ta, awanton tilakay. Numatay to ni Sona. Ano nga man nagyan natin nga sobre, surat. Ano nga man tinailan na surat, attorney? Maambuam to. Into na dagundayo mo nga lukatan. Sige, attorney. Ituloy mo mga sikaso king ko na. Sikason. Una attorney, orehan yung ibiling at talagang asikason.
Kinapudno na manong nemi sakbay nga mapanak iti opisina asikasok pa lang ubo na tilakay. Sa kubili ng mitlayang di kiti ti anak buno ti asawak manong nemi kan ninanang kasama tayo na kiti anak ko no niya taramiden na. Kan awan tinaskin nga trabaho dito opisina manong nemi sapsapay tagawi tapno maasikasok tumanin isuna. Aging ga manong nemi nga dimteng ti may sa kabigat. Edisor ka ti swarto na manong nemi di mo ta nagunoon ni. Tata? Tata? Uy, tata! Kirinik na ti pulso na. Umaangas mo palain. Aging ga manong nemi nangawagak ti ambulansya kadin sa rekmi ti ospital. Iti emergency room, anong nemi na si kaso da. Tinawagak ni Sir Jake. Oh, Jonas, boss. At dali pa pang munti ospital. Tapay. Kwa, nariingak. Ngam, rumaangos mo pa lang yung saan ko mariing. Sungin pa, yung ko dito ospital. Asikaso ni doktor. Agad no oras na. Kaya may payatap no saan nga agrikat pa eh. Kan saan kayo mater nga marigatan nga mga sikaso kang kuwana. Kaslasan ka malidingitan, boss. Jonas, mapantay amin dita. Saan ka di ka nasasaya at no aginanan? Tapno awanin ti marik na nangarikat. Salad na ikis ngobing dito ayam mo. Ni child na jay, boss. Kaya mo no, kinuha na. Baka gloko-loko sa mga binaot na. Itawag mo kanyak no at gasat ti amami. Yan ka po talagang busy kami. Makamukan tulatan, may mansaya keng kuha na. Hana? Di yung may kitaan? Ito may tubit lang, sa sarbi na nga ron, no, ore makita mi, uno saan, no makita mi, tamdagan mi, so na, agsubli nga tatbiyag na. Nimat, boss. Awang kasmat lang, ati, umay. May kamtumad lang. Nukas pagarigan tawanan gasat na. Bilibak mat kinatangkan di puso di kitingan anak. Nakunak tinakam ko. Idiro mo ti doktor, manong nemi, tinamag ko, kumusta ti pasyente, dok? Kawanin. Nagsatahanin ti angis. Tata. Manong nemi kasla siyak na dadang masaktan. Siyak na dadang ang sangit. Itinapahot nga pa nangasikasok kang kuwa na hindi pa ilang impilang kong amak isuna. Nga ba na sapak nga naulila iti ama, tabalo nga rin ni nanang. Marunin. Di pa nangasikasok kang kuwa na, kat saan na ka mapilpilit. Nga ba para kanya, kat may saak nga anak, kat amak isuna. Kat ita, kawanan isuna. Tinawagak manin manon ni Sir Jake. Kanimbaga akong nga awanin ti amana. Nagarod ko na ako kung Jonas. Mapantay amin dita. Di ko na. Kana si Atmat. No pain. Awanin ti marik na nangarigan. Siya kan di mga sikaso kong kuwana. Okay? Okay, boss. Siyempre, magbakasyon na. Anak, sobrang pa lang ti pisina. Siya kung di makamunta. Siya kung tumawag sa jet. Sa sinito, tukak na kasukat mo pa ilang in the meantime. Hindi pa na kayo man sayang nga ron tila kahay manon nemi no kasunod pa nagladingit ko kas tamat iti asawak
kaninanang agraman di kita anak mi manong nemi. Tanagbalimbat nga na kapatpatig kadakwada tilakay. Huwet. Tanakasingsingad tilakay kadakwada, nakasingsingad ta itilakay. Kaslaan adda nga kami manong nemi nagpanis ngam di kita anak da. Sa dala imay manong nemi, idi ta kaaldawan ti tabon. Handa pa'y nakamakam nga rimuar ti bangkay ti balay, kim mamakam dalaing manong nemi di kampusan to. Sanda pa'y nga nagpanis. Kaslaan na natayan manong. May, nanangarad. Bisok yun Ti kararuan na nagsublin ka na po Diyos. Data nailungon di takit ko. Laman lang deta. Agsubli ti tapok. Di kayo kaya tapaloktan, pilungon. Tap na makita yung naimbag, ti amayo. Sana nga nasken. Ano't maitulong na makita mi, biyag pa nga ta. Anong nemi imay nakipamunpon ti abogado ket kinasarita naman ng nemi dagiti agkakamsat. Naibaganan sa handa pala kano gaawid. Kalpasan ti pangaldaw, kalpasan ti pamunpon, imbaka kanyak ni abogado. Luktamon ti sobre. Tabasayan, no ta naglaon. Iti sangwanan dagiti agkakamsat. Ano na kita so na ito, attorney? Api ada ni Jonas. Sa kaning nga tamblang nga kakabsat, tinaskan nga kasalitam? Jake, orayan tayo nga ibasa ni Jonas noon niya tinaglaon. Iti surat ti amayo. Ready na odi nga ba nagsalita mi? Nakabaybay kami nagsasalita nga nangaramit ti rumbeng nga maramit. So nga, dokumentado amin ita. Ano dokumentado? Awan ti sabali nga agtawid, kadagiti sa ni kuwangan na panawan ti amayo. No saan nga ni Jonas. Aniya? Abi nga palubos yung kasta na pasama ka tornay. Anda ka ti kasta? Kapit ano ako man ni Jonas? Saan ka dengan automatic nga kami nga anak nagtawid doon tama na kita naskan nga tawidan mi kengkwana? Atorne, saan ka dengan rumbing laing aramidin yung tikasta nga mangisuro ka na ti klienteyo? Awan ti sabali nga matungpal, Jake. Nasaan nga na diyag patawid. Ti akem may laing abogado, ket mangtungpal di aramidan na di pa arabid na kada kami. Ti kasuratan, kata dahil last will testament, dokumentado amin. Ti house and lot, dito'y antigo nga balay, agrama tinagdiswan na kanda dumapay nga dagha nga kukwa, ana inagan kay ni Papangyo. Naiyakara amin itinagan ni Jonas. Ken ti kwarta na iti bangko. Tipayan nagan ni Jonas itinag kabil iti bareta. Nga ora anyat aramidan nyo, agsak lang kayo man, adagundawi yo. At akalintagan nyo, kamang ti sabali ng abogado, tapno ilaban nyo ti amin, tapno imbas nga ni Jonas ti agtawid, kat pagbibingayin nyo agkakapsat. Gundawi yo dayta, ngayon di pa nagkunak, agit maabak kay lang. May saka nga Judas, Jonas. Boss Jake, sa mo ko nanti kasta. Sa anak nga Judas. Taorin siya, mas daawak. Kada tilinaon ti surat ti Papangyo. Ano iturong kaniya. No, anyo timbaga ni abogado, ni attorney, kastamat tilinad na nga surat. Kaspaset ti panagyaman na kaniya, kan ti pamilya. Nga ni sa kaso mi isuna iti adu nga panawen, kabayatan nga kapsot.
di kawan pulos ti panagalumium ko na nga si kasukin ko na. Urombeng kanulaeng nga maikan kami ti kong ko na. Ti hausen lat, ti panglawain nga daga. Nandiya ka muna sa dinutayan di kita nga daga. At kanyak na kita titulo na Jonas. Tad kunto amin kang kan. Kaniti kwarta ti bangko. Ori siya. Mas dawan akmet. Ngam sa anak nga hodas, boss. Kan sa anak na ako. Mabalin nga, may kamkamiwat itigungguna. Ngam sa anak astoy ti katakkel na. Ngaman nyo ti mabalin tayo, kadi sumit ti bilin, tinagserbian mi. Ngamawan ti pagdanagan nyo, Boss Jake. Dito linaon ti bangko kwarta, takilo na. So nga tapno awanin riri, ato na mabaling ka di. Ang dataking kang desisyon, suga po ng antak nga abogado nga mabaling nga balbaliguan. No si kamit lang desisyon, nga si kang agtawid. No kaya't mumit lang ibingayan, dikitipod nung anak. Nadya lang apagkapat na. Ti alaek, iti kwarta, boss. No kaya't yo. Nadya talo, apagkapat, agkapat. Diya 1/4 na, umay kada kami. Kaya nadya talo kapagkapat, pagbibingayan yung kapsat. Numayat kayo. Kasi ano ka dito kadakkel ti kwarta? Dinamag ni Jake. Impakita manong name ti abogado ti gim ng libreta. Warin lang na panganga. Okay, mayat kami. Ang balik, kuha ko na tayo nga daga. Ito nga balay. Basta, ada, bingami ti deta kwarta. Atorne, mabali mo irami din. Tap na sakbay nga gayot kam sa Diya Manila. Mayaka rin di kwarta mi ka nagititad mi keng ka-account. Awan no ka ti problema. Awanin. Okay. Awan nga ti problema na gusta. Ano nga ti remedon yun? Jonas. Boss. Agyaman kami kang ka. Siyak turuming agyaman, boss. Gamukeng ka. Sikat nang iyam amukan niya kinipapag mo. Nasiyat ka. Adadot na ramidam kinipapangim ta kami. Kanagyaman kami. Tasamo kinalagkuban nga alain amin. Tinitad kang ka. Baka masulisukak tikas takadakkel ng kwarta, boss. Agyaman kami. Okay? Ituloy mo nga rin mga sikaso dito nga balay. Gat no mailiw kami, handa ka mga paritan ha. Ay, nawan boss, anytime. Umagayag bakasyon dito eh. Open di balay para kada kayo. Ito nakapanawdan manong name inarakop nagdasawak. Marakop pa ito kita anak ko. Nalawa magtiisam ni na anak. Apay, Jonas, dakpil da kwarta. Masid lang nang. Manong ribo. Ribo. Milyon. Lala kayo. Ditagtagari. Siyempre, para karagitan anak ta. Kita doon na para karagitan anak yun. Natatitulo ti daga. Ano to yan, di kita nga daga. Tagtagarinan. Amo yun, nagrigat. Tibiyag ti bigla bawak nan. Alawatak la ba maka maatake yan. Hakitam kadlay nga niya. Adumot arigrigat tayo nang narunakan ka. At mas daawak na si kakit kayat na niya galakay nga nang asikaso kang kuwana. At da kami mut ka ni Shirley. Una din nakayat nga taa nga babae ti mga asikaso kang kuwana. Kitam kadlay nga niya. Ay, kitam kadlang tibiyag. Nagbaling ka nga na siya at itipadam nga tao
ay masupapakan dati nga kinaimbag mo. Manong Nemi, nagbalinak akasusyo ni Boss Jake. Iti negosyo na nga door-to-door remittance company. Malagsi ti dita Manong Nemi adda pa sa bali nga negosyo mi ti asawa. Tayong pammi ti negosyo ti kwarta. Pagpindasan na Manong Nemi di makel adang graduar iti kolehyo digiti so amin nga talungan nakmi nga nasyat ti kasasad. Anong Nemi? Ti daga Manong Nemi nga nainagan kaniyak. Idi adda agkursunada nagkatangin na sangkungin lako. Kayat Manong Nemi nga mapukaw pakalaglagi pa kari di tata nga ama di Jake. No kayat siya ko nagpaupaak. Upaan da ita Manong Nemi nga nagdisungan. Dagiti na tumado mga building kadakil tisumrek kada kami. Kaya nagbaling kami met Manong Nemi nga nasyat kadikrek kasapulan. At the foundation Manong Nemi nga inopen mi amang tultulong kadigitay kas iti sakit dedi tata Manong Nemi nga ama ni Jake. Wan sakit ti puso. Ano ti kasapulan nagkelen masidagdag lakan niya kadita nga Tata Leonardo Foundation. Tenagan kumit lang Manong Nemi kadidilakay nga iso iti pagalaglagi pa mi. Amok Manong Nemi sa dinuman na pasat tilubong ita ati ayan ni Tata Leonardo. Aksak nga buta nagtungpal nga na siya at dagiti na panawan. Siguro akit dinakayat ng ipatawid nga talaga kanigita anak na digita nga kinabaknang ta mangrugi din Manong Nemi nga agbisyo digita anak na. Imbaga tanaminten damit lang sa nganda nga mabrok. Kinapudno na at dapat utang ni Sir Jake kaniyak. Babayamon ko na. Tana nga ron. Kaya pasaray mabrok, pasaray garganan tuman ng tinegosyo na. At among ti hamong panang no pagbalin nga Diyos mo ti kwarta ket iyaw-awan na ka. Maaramid ti adu nga kinatak sunubisyo. Imbaglagi din Manong Nemi Jack Pulos inaramid Jack Pulos na sulisog iti kasta nga aramid unot bisyo. Nagbali na ka na pudno iti pamilyak, nagbali na ka na pudno ti asawak no pa maaramid ko kumamit gapong arod tada ka bailan. At dami ng pamilya dagiti anak mi Manong Nemi idinto taninanang napigsa pailaen. Idinto tala kami nga kasawa Manong nagsakmi laon ay di kagserbi kadagiti padami nga tao. Dito nga rod Manong Nemi ti pagkasalitaak kagyaman naklaonay ti anos mo nga nangornos kalpasan nga nag-inshare ken ka ti detalyena. Sabi ko damat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag kadagiti patak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program Manong and God bless. Toy nga rod agyaman nga pagayam mo Jonas